Oh, sarap. Oh, kain na tayo. Sarap. Yan. Ang ulam ko ay chicken curry. Kanton. Yan. Sabaw. Sarap. Kaya kain na tayo. Kalamansi. Pinigaw sa sabaw. Shout out sa hindi pa na kumakain dyan. Sarap ng sabaw ah. Yan ang kanto, no? Yan. Kumakain, naghinawawal sa aking paborito kasi ito.
No, lagdat pa rin. Halika dito, kukuhan kita. Huwag ka nang magpalobo, ha? O, andyan na naman yung tao. Bigay kita. Wala ka dyan. Ay, bigay ko naman sila tatakita. Tawagin mo si Babaod. Baba ka daw ka mo. Maya tayo may isa na alas cellphone na asas. Papakain. Alright, maraming salamat. Bye.